Kanina pa tong Mio na to ah. Guys, oh, tignan nyo. Ayaw magpa-overtake. Kanina ka pa ha. Ayaw mo talaga magpaiwan ha. Sige. Subukan natin. Guys, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe ka na sa aking YouTube channel, 4G Moto TV. Please like, comment, share, at subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa aking mga video. Kanina ka pa ha. Pasalamat ka, may karga ako. Ikaw, kargado yata yung motor mo eh. Yun o, andyan na lang si Dudong. Ano ka kayon, Dudong? Habol. San ka na, Dudong? Ang kulit mo, Dudong, ah. Talagang gusto mong makipagkarera, ha? Masenyas-senyas ka pa talaga, ha? Ano yung sinesenyas mo? Gagamitin ko na ang pinagbabawal na teknik. Saan ka na ngayon, Dudong? Sige, habol. Saan ka na? Ang kulit mo talaga. Sige na nga, mauna ka na. Natatay ka na ata eh, kaya nagmamadali ka. Kung umabot ka sa dulo ng video ito, pa-subscribe naman. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Thanks for watching.